mga ka-RC, ito yung number 2 na box na i-unbox natin ngayong araw. Kaya patuloy lang kayo mag-subscribe para sa mga incoming pang mga box nating i-unbox. Pinsan na natin. Let's go! Quality. First test na gagawin natin is smell test. May plastic. May plastic talaga. Lagay dito, wala siyang speed. Wala siyang nakalagay kung speed, RPR, speed, video. Yes. Baliktad. One, two, three. Oh my God! Talaga. Wow! Di manual. Manual. Wow, may adapter siya, guys. Then charger na naman. Oh, mas ibang klase nito ah. May open close na siya ngayon. Same lang din. Uy, tanggal. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo man yan. Oh! And smell test. Buksan na natin mga RC. At iti-test natin kung may battery ba to o wala. Uy. Kaharang. Ganun pala siya. Ayos sa mga sidings niya. Meron siyang roll bar para then meron siyang battery na same lang din doon. quality.
Kaya guys, kung gusto nyo maka-avail ng ganito, kontakin nyo lang ako para bibigyan ko kayo ng big discount. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe, mag-share sa ating mga videos para sa atin. Guys, yung mga ganitong klaseng RC talaga yung mga quality. Mura siya. Actually mura talaga siya. Pero yung quality niya is parang yung sa mamahalin na talaga. Mga branded. Kaya huwag kalimutan kontakin ako pag gusto niyo lang ang RC na to.